Ay, kulang lang ang galamay. Yun lang. Yun lang. Kulang ng isang Kulang ang isa. Kulang yan. Naron. Bilhin mo na, ismol lang naman. Bilhin mo na lang to. Small. Naron, apo. Kaya bulti sarap nito to pulutan. Nangangatang yung babae. So, Kailangan natalian yan eh. Ang galing noon. Laking ano. Libango. ya taba. Pagkaputo ka likod ay. Dali baga. Sos, tubo. Kalahating kilo. Pira na. May dito kalahating kilo. Jambuhan na. Sila. Lubog lang sa putik ko yan. Pag huli. Nahalo-halo yan eh no. Wala palang kalas na. Isip lang ang engine. Daming tampal puki. Marami yan. Pwede na yan. May katian na. Sangkap pa. Pag may katian. Ikaw mo magkatian na. Sakal. Lupog yan. Nabigyan lang naman mahalo. Ano ko ano? Ba't mahal yung isang may ngipin ano? Parang yung ganun yung parang higit ko yun. Lapad. Ka na nag-aginoy. Balit. Pati naman tatlong mata. Sayang ang lambat. Kala na 1,000 yun. Bada ka natin kaya. Kaya hindi pinaragat ko. Hindi pinaragat. Maisbata nga. Patlakas naman. No, kami na ng huli oh. Ang lalapad. Sa ilalim yun. Baka na ito kaya kung ihaw. Meron sa bahay? Ha? Meron sa bahay. Lalapad oh. Hindi ba kanila kuya ang gabi? Huli, laki oh. Isang timba rin ang huli. Lalim yan. Ano pa sa ilalim yan? Kung hindi lang ito, kung tingin sila yun. Ayun po. May nakatagong yaman. Lalaki ng pita niya. Lalapad. Nakatatlong sulit na nga yan eh. Di ba? Hindi lang makapagpalusot ano? Katak pupuluganin mo. Hindi ah. Dito ka. Tapos bibili ka pa naman. Bibili ka pa naman. Inom pala. Kulang yung 1,000. Oo. Pulutan pala ngayon yung tek ng mahal.